Good afternoon, everyone. Alright, magandang hapon, gabi, tanghali. Alis muna tayo. Good evening, everyone. Magandang gabi po. Hi, Ate Jillian. Good evening. So dahil naka 1K na tayo, so we are now working with the the WH. Annyeonghaseyo. Hello po. Thank you naman sa padalaw dyan. Magandang gabi. Gabi na ba? Good evening. Always welcome. Thank you, thank you. At ayan. Wala pang aking mga alagad. Ayan. Ano oras na dyan? Oras dito is alas 5, alas 5:11. Alas 5:11. Ayan, tijilin ang aking page. Oh. That is my page. Paano ba pala ako? Kahit last saglit lang tong LS, basta everyday lang makano tayo, magkaroon tayo ng video ba. Pero may i-upload din ako. Siguro kung nasa ano pa yung mga tapos na work mo dyan. Oo. Ang work ko kasi, ang pasok namin is actually alas 8, pero 7 pa lang nandun na ako naglalakad. Tapos, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 8 hours din yung work. Tapos, from 4 to 5 yun na. 4, 5, 6, 7, 8. Ang dami ding oras. Kaya, tatry ko na ngayon mag-maximize ng oras ko para mag-LS man lang kahit saglit-saglit. Dati nakakapag-LS ako 3 hours kasi may mga pumapasok na mga tropa ko dito. Ayan. Always ka lang mag-LS para sa WH mo. Oo, may nagpe-play din naman sa akin yung mga tropa ko. Nagpe-play din naman sila pero unti-unti lang. Dalam hati ini. Eto, Ate Jillian, no, sa Facebook, yung video ko na to, may 43,000 views na naiserye ko. Diyan natin dumami ang ano ko dahil madaming share yan. 1,000 plus ang share yan. Nagrarant yung nanay.
Ayan, thank you sa ating mga tumatambay dyan. Mag-antay-antay lang tayo kahit ano, mamaya may papa. PM ko sila para makasupport sa iyo. Ayan, thank you. Ayan, may dalawa na tayong nadlig. Ayan, thank you Ate Jillian kahit man lang ano. Alright, good evening everyone. Medyo na ano lang. Tapos examination week na namin next week. So review week namin next week, tapos examination week, second examination week sa second week, tapos third week is ng June is graduation, tapos bakasyon na namin ng 2 weeks lang, tapos pasok na naman. Ayan. Ayan, Ate Jillian, ang Facebook account ko kung gusto mo ano ako, ano, si Bayong. Kamukha ko kapag puyat ako, si Park Soo-jun. Ayan, sa classroom namin. Ano ba tawag nito? Pinipicturean kami kapag para sa social media. Ayan. TikTok ko. Dami kong ganap sa buhay. Bakit lagi na-hack? Baka kaya lagi na-hack FB post? Bakit kaya lagi na-hack FB poster post? Hindi ko lang alam kasi hindi din ako masyadong techie sa ano eh. Hindi din kasi ako masyadong techie sa mga ganito. Ako naman, yung Facebook ko talaga, hindi yan nagbabago na ano, as in, matagal na yan na Facebook ko, hindi siya napalitan. Pero sa Facebook talaga, doon ako talaga Ate Jillian active, doon ako palaging nag-upload ng mga videos. Ang dami ko yung video sa Facebook ng mga ano, ng mga, alam mo na, kalokohan ko. Ayan o, puro akin yan o. Ito 43,000 views, ito 31,000 views. Tapos sa page ko may mga 50,000 views, mga ganun. Shout out Paul Vlog, maganda. 3 times na ako gumawa ng bago. Talaga? Shout out Paul Vlog, thank you so much sa pagtambay dyan. Hala, ako hindi nagbabago. Ay, hello, Koreano Patusok Idol. Thank you. Kamsahamnida. Bangawayo. Ako naman talaga yung ano ko, yung dati ko talagang YouTube channel na, yung YT ko talaga dati. Ayun. Hanwanso. 안녕하세요. Ano ibig sabihin ng Hanwanso? Gamangarti ba sa Korea? Kaya lahat ng friends ko, di ko sila ma-add pasaway talaga. Talaga? Ako naman sa aking page, so far, meron akong 7,400 followers. Tapos sa Facebook ko, ayun, active talaga ako sa Facebook kasi doon yung libangan ko pag bored talaga ako. Pag bored ako. Yung gas ko talaga parang nakasingaw. Tingnan. Ayan. Baka mabawasan na naman ngayon ang aking 1K. Kaya, Dan Tusok Idol sa'yo. Thank you, Paul Vlog. Nambabalik ako ngayon, actually, pagdating ko, nambabalik ako ng mga dumikit sa akin kagabi. Ngayon ko lang parang ngayon, YT time, after my work, YT time naman. Pwede ako baba ng bahay. Oh, pwede naman. Teka lang, hindi ako teka lang. Ben,
Dito pala sa ano, tawag na ito. Teka lang, Ate Jilly, nakakalimutan ko magpaano. Pwede, ate. Pwede naman. Baba kayo ng ano yan. Yan, Paul Vlog, padyakitan kita. Ate Liwayski, ayan, thank you sa padalaw. Ayan, may pa-jacket na ako. Thank you sa pag-ano dyan. Mega love shout out CC Liwayski. Ate Liwayski, ano to palagi na. Thank you sa patambay dyan Saglit lang to kasi kahit ano, dito magal kasi may gagawin ako exam ano namin. Ayan, idol Paul Vlog na ano na kita, nadikita na kita, nakumuta na kita. Ayan, Clarissa Rito, hello po, hello. Ayan. PM ko. Thank you. Ano at Dylan bait mo po. Ayan, thank you. May mga sasagutan pala akong ano. Tapos, nung kahapon pa, may mga interview pa ako sa mga school. Clarissa Lito, ayan, napadyakitan na kita. Virtual hug. Ayan, thank you, Ate Jillian treated sa mga paano mo dyan. Magandang maglaro pag mahaba. Ayan ka na naman, ate, maganda maglaro pag mahaba. Maupay nga gabi. Ate Liwayski, Ota promise, Ate Liwayski, alam mo, just not to brag myself ang dami kong pinapasukan ng mga LS. Sayo lang talaga ako hindi nanalo. Sayo lang talaga ako hindi nanalo. Maupay man nga gabi, Clarissa Rito. Thank you Clarissa pag ano dyan Kasi kay Ate Pigjet dati 88 na nasa Kuwait. Halos lahat ako nanalo, 5 na panalo ako kasi pati Neil Cutter lahat ina-answer ko 'yan. Kay Ma'am Lisa Vlog dati palagi ako nanalo, tigo 100. Tapos ayan, pag magbaba na lang kayo ng bahay, tapos kay Lula ni Duca nanalo ako palagi. Ang dami kong pinapanalo na ng mga low dati. Kay Ate Liwayski, wala daot. Daot. Walang ano. Ayan, Tagaysling L, Tamsakdan, host Pogi. Oy, stress nga ako ngayon. Wala nga ako ngayon, Wala akong ilaw. Madilim. Teka lang, magbukas ako ng ilaw. Ayan. Bukas ako ng ilaw. Mega love shout out. Ayan. Padjakita na kita. Sa analytics, may Indonesian nag-play sa akin. Salamat Indonesia. Talaga? Hindi ate kasi, yung isa kong laptop na white na mamaya't-maya namamatay, parang isang buong magdamag yung pinikita. Pulubing survivor, congrats. Ay ganun. Teka lang. Ay ganun, sorry host kung hindi ka nanalo sa akin. Hindi, ang hirap kasi ng pinapahulaan mo. Nilagay ko doon MRT, LRT. Nilagay ko na doon MRT, LRT. Salamat sa pa-jacket host. Walang anuman Tagasling Ayer. Ayan, thank you so much sa patambay dyan. Nagka-translate na ako dito ng Korean. Sol Cartagena Tamsakdan. Ati Sol, kamsamida. Ayan, thank you. Pero okay lang. Kaya lahat na lang sinasagot ko. Para lang Ako naman, pwede patamsak ng premier host. Oo naman, oo. Dami ko tao sa'yo, host. Siyempre, kailangan natin magpasaya kasi, di ba? Ang dami-dami nating hinarap na problema. Kaya hello, good morning sa inyo lahat dyan. Thank you so much. Thank you. Ayan, wag na lang kayo mahiya magtanong. Please drop your naman. Tapos ipagkalat nyo na nag-ELS na ako dahil ilang buwan na din na palagi lang ako nanonood. Kaya gusto ko ako naman mag-LS. Ayan.
Teka lang, tanggalin ko nga muna itong ano. Right. Ako naman ang mag-LS ha, kaya sa mga sisiliway what time mag-LS. Pero saglit lang ang LS ko ngayon ha, hindi ako tatagal. Kasi ano, importante may ano lang ako, may nako-contribute lang ako na video everyday. Ayan pa, mga lalabs, mga kaibiyongs. Ayan, patamsak naman po ng premiere ni Tagasling Ayer. Huwag sumakit din ang ulo, mag-isip sa pahula si Kuya Red kagabi. Ako naman, mabilis sumakit yung ulo ko, tapos sumakit yung bewang ko, sumakit yung tuhod ko. Sumakit ang ulo ko. Ayan. Huwag ka sumakit din ang ulo. Ano sagot? Ano sagot? Yun pala, plastic scissors lang. Ayan, parang awan nyo na. Pagsabi nyo naman sa mga neighbors nyo na nag-LS na ako, sex bomb. Nababalik. Lumalabas talaga ang kakulitan ko pag may mga nakakausap ako. Kaya pag may nakakausap din ako na sumasabay din sa ka-abnormalan ko, happy lang. Happy lang. Pero kapag KJ, kapag KJ yung nakakaano ko, ayan. Appear tayo, sumakit ang haha. Kaya Sisi hirap sagutan kagabi ni kay Red Rosal. Ako sa sa Facebook ko, nagpapahula ako. Dati one time madami kong sponsor, umabot yata ng 10,000 yung na-collect ko na sponsor. May 500 ako na pinamimigay, may load 100. Kaso ngayon wala pang sponsor. Mga tawag na ito. May ano lang ako, may favor lang ako. Teka lang. Sa mga hindi pa tawag na ito. Yung professor ko, si Ma'am Eunice. Legit to, di ba? Tumatambay to sa'yo, Jilen, si Ma'am Eunice. Pasuyo naman. Legit to, di ba? Tumatambay to sa'yo, tawag na ito? Pasuyo naman, padikitan kay sa professor ko. Eunice, yan. Eunice, I am Eunice. Atilio Maski, naman, mag-iwan lang kayo ng batawag na ito. Mag-iwan lang kayo ng bakas doon kay Ma'am Eunice. Magbabalik 'yon. Legit 'yan. Tumatambay yan kay Jilen. Halos 2 AM na ang tulog ko. Grabe. As in walang tulugan. Di ko alam paano mag-pin. Ano ba 'to? Ginoo ko. Ayan yung nakapin. Yung nakapin, na lang, pag pumunta kayo doon, kahit nanood lang kayo ng saglit na video, yung content ni Ma'am, yung all about niya, yung pagiging mommy niya doon sa US. Dating dikit na sa kanya host, pati alagad na, thank you Ate Liwaiski, kay Ma'am Eunice. Oo, mabait yan, professor ko yan dati si Ma'am. Tinutulungan din ako niyan dati. Hindi lang financially, pati mga gamit, libro, ganyan. Gusto mo pati Ginoo ko, idikit mo na rin lahat. Lahat na idikit mo kasi pag dinidikit daw, lumalaki ang banana. Oo. Lumalaki ang banana. Liwaiski, baka naman meron ka pang ipadikit kay Ma'am. Ayan. Ano pa lang yung bahay ni Ma'am? 300 plus pa lang. 300 plus pa lang. Dati, nagkwento siya, nababanggit na si Jillian. Tapos sabi ni Ma'am Eunice, ano yun, Albert? Ba't umiiyak si Jillian? Sabi ko, ewan ko sa kanya. Baka nag-iiyak ka daw, Jillian. Sabi ni Ma'am, umiiyak yun.
Sabi ni ma'am, umiiyak si Jillian, pinuntahan ko. Ayan, mega mega love shout out sa ating mga ano, sa mga dumadami ng ating mga nabubudol. Sabi ni ma'am, Albert, umiiyak si Jillian. Bakit kaya, sabi ko, baka naabusan ng banana. Ayan. Ayan. Imutera ako host. Talaga? Hoy, oy Jillian, napapansin ko yung mata mo nangingitim na. Oo, nung last month yata yun, may problema si host Jillian. Oo, na-chika yung, alam mo si Ma'am Eunice, kapag may kukwento yan sa akin, tatawag talaga yan sa akin. Jillian Vlog, Dan Pasukle. Ayan, huwag kang mag-alala, Paul Vlog. Si Jillian, legit pa yan sa ano ng ID ng PSA. Ay, ng birth certificate ng PSA. Ayan. Yung plastic scissor. Yun pala yung sagot. Shout out dyan sa ating Liwayski. Haha. Hello, good morning. Shout out nga dyan sa mga kapitbahay natin ng mga maingay. Oy. Oo, kasi laging puyat. Oo, huy. Huwag kang magpapasobra sa puyat kasi pag puyat, payat ang susunod yun, ngayayat. Ayan, nagbaba ng bahay si Paul. Si Paul. Palagi na lang. Tinatawag na naman ako ng swimming pool. Maliligo naman ako sa swimming pool. Kids scissor yun ang primary school na gunting. Pati LRT, sinagot ko na kahapon. LRT, MRT, Araneta, Ginoo ko, lahat na sinasagot ko na. Aray, kumikirot yung ano ko, yung ulo ko. Ayan, I am Eunice Dan full pack sa bahay mo po. Salamat. Ayan, Tegasling, thank you sa pagdalo sa bahay ni I am Eunice. Ayan, wag kang mag-alala, iano ko din siya. Iano din kita na ano. Salamat Paul Vlog, balikan kita, kambal ko muna. Ayan, sige. Anuhan kayo. Yung nagtitipid ako ng wirid, di ako magbukas ng ilaw dito kaya madilim lang ang aking paligid. Pero pwede naman ako mag-move ng ibang room. Punta ako sa room. So, ayan. I am here in my room. Ayan. Nandito na ako sa kwarto ko. Teka lang. Patay po kayo. Alright. So, ayan. No worries, host. Okay lang po. Ayan. Thank you so much. Paul Vlog, punta ka sa LS ko para mabigyan pa kita. Oo, Paul Vlog. Fiesta pag nag-LS itong si ano. May papiesta yan si Ate Jillian. Kaya wag kang mag-ano. Tapos Paul Vlog, ganito. Bigyan kita tip. Yung mga malapit sa buhay mo, pwede mo din namang tapikin. Oy, dikitan mo naman to si ganito. Tapos ganun din kami para ano. Ayun ginagawa namin ng mga solid team namin. Parang pinaka-banana. Banana. Nandidikit ako ng ano eh. Si Ma'am Eunice.
Alright, I'm back. Dikit Kalimbang Paul Vlog may bakas. Ayan. Alright, magandang gabi pa rin sa ating mga nakatambay dyan. Paul Vlog, done full pack. Sabi sa bahay mo, salamat. Ayan, sabi ni Tagasling Ayer 2082. Tagasling, ayan, Paul Vlog. Salamat Idol Gilen, Liwaiski Life, Dikit Kalimbang sa'yo, Paul Vlog, may bakas ako. Ayan. Ayan, maluwag, kabilaan, magdikit ang kabilaan, no? Huwag papahuli, ha? Mag-iwan ng baka sumunod sa health protocol para matindi ang kapit at hindi ka pagpalit. Ayan, di ba? Kaya Paul Vlog, yung ating nakapin dyan, huwag niyong kalimutang thumbs up, allowance, ang aking, teka lang, isend natin sa teka lang, mamaya, Dikit Kalembang, wow. Isend ko muna sa teka lang, mamaya, Dikit Kalembang, wow. Ha. Ayan, maluwag. Pasok, kabilaan. Tumatanggap po kami dito ang kahit sino. Ang importante po dumidikit. Hindi po budol. Ayaw po namin ng budol. Pag budol, nilalagay sa sako, nilalaglag sa ilog, lalagyan ng bato. Bawal populasyon. Joke lang. Joke lang mga tropa peeps. Ayan, magandang. Ayan. Dan full pack na rin kay Fall Vlog. Ayan, Fall. Sa Paul kay ni Jeline. Sa Paul si Fall. Ayan. Pasok mga suki. Maluwag, kabilaan. Wag po kayong haharang-harang sa daan. Lalarga, kapit po. Tapos, termi Ayan. Magandang hapon. Ayan, sa lahat ng mga nakatambay dyan. Thank you so much. So meron na tayong ilang minuto. Meron na tayong 28 minuto makalipas ang ating LS. Oras natin is alas 5:37 ng hapon dito sa Indonesia. Hatid pa rin sa inyo na nag-isang bay na si Bayong, ang nag-isang bay ng online universe. Bayong, it's explore beyond limit. Ayan, pasok. Bigyan ko siya ulit ng dalawa ngayon, host si Paul Vlog. Alright. Paul, namimigay ito ng madaming banana si Jillian kasi may factory to siya ng banana. Yung banana niya talaga, ay nako, sabihin ko sa iyo, palagi kang mabusog ng banana niya at kakantahan ka pa niya ng biyahin ka po sakay na biyahe pervi maluwag kabilaan po kapit usog konting usog lang pakisuyo naman po pakiusog ate ayan konting usog na lang po sige na po lalarga na ayan tapos tuktok mo ng coin ganun na tutok mo ng coin ayan kapit ayan. Tapos ito din si Liwaiski, marami itong saging si Liwaiski, kaya wag kayong ibigay niyo yung saging niya malalaki din. Good morning. All right. Napapahiga na ako, naantok na ako na. Ay, naghuni ang pulis. Ayan, pasok. Ayan, salamat sa mga aking mga diehard na Yung banana ni Jillian Host, matigas pa talaga yan. Sarap pakainin. Ay, nako, Liwaiski. Alam ko talaga, sanay ka talaga kumain ng matigas na banana. Tapos, inaantay mo din minsan na lumambot na yung matigas na banana. Tapos, balatan mo. Tapos, kainin mo, di ba? Ayan, binaliwala mo lang ako, tamsak again. Hoy, hindi kita binaliwala, Kala mo, binaliwala kita. Huwag kang ganyan. Grabe ka, Hindi kita binaliwala.
Kasi kung binaliwala kita, ay nakaw Tapos ito talaga si Lewinsky, alam ko mahilig talaga sa banana. Tapos si Ate Jillian pala. Alright. Salamat, bait nyo, salamat. Ayan, Paul Vlog, kaya ikaw, Paul Vlog, umayos ka talaga. Sumunod ka sa health protocol ng pagdikitan. Teka lang, sumasakit ulo ko. Isa silent LS ko to. Silent LS na lang ako kasi ayan, sinusumpong ako ng ano. Wala. Para lang ma-eksakto siya ng isang oras. Sumasakit ulo ko. Nagkikirot. Asan na. Nako, ayaw ko ng malambot host na banana ni Jurix Laspag na. Talaga? Ikaw talaga, gusto mo talaga yung matitigas talaga, yung talagang mapapatirik yung mga mata mo sa banana sa sobrang sarap. Tapos kapag tumirik na yung mga mata mo, Diyos ko, ano ka na, para ka na ngayong sinasapian ka na, tapos kumakanta ka na ng kanta ni Mystica. Ibaon mo na sana banana, di ba? Sabi ni Jurek Las pag na banana niya. Sabi mo, ibaon mo banana, di ba? Tapos kapag binaon na yung banana, sasabihin naman ni Ate Jillian, aray nako, okay, sakit naman ng ginawa mo. Mga pasaway ito talaga, mga talaga ng mga kumari ako dyan, Bakit ka nagtawa sa aray na ko? Aray nako. Dahil sa banana. Ayan, masakit ang ulo ko sa katatawa. Aray. Teka lang. Tapat bang puso mo? Ay, ako'y magpapako. Nice, idol. Ayan, kapapasok pa lang na balita mga kapuso. Patuloy naman na tumatambay dito ang aking mga avid supporters. Narito ang exclusive report. Pasok! Mega love shout out, Layla Park Official. Kayong kamsamida. Hello. Pasok. Ayan, Layla Park Official, pasok, maluwag kabilaan. Usog lang, ate, kuya. Konting usog lang. Sige na po. Ayan. Binaliwala. Dandig sa'yo, Paul. Di na ako nagbakas. Ayan, Lewinsky Vlog, pababa ng bahay mo. Ayan, ibaba ng bahay. Wag lang ang mga bahay bata, Bahay lang ang ibaba. Ay nako, biyong pagkatapos may aray-aray spaghetti pababa. Ay nako, Lewinsky, ayan ka na naman ang spaghetti pababa, spaghetti pataas, paikot-ikot. Pababa, pataas at paikot-ikot. Tapos bubuka ang bulaklak. Papasok ang banana. Banana. Papasok ang rain. Ang programang ito ay rated SPJ, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Ikaw talaga ipinasok. Alright. Ayan, maraming salamat pa rin sa mga patuloy na nakatambay dyan. Host, mega love shout out to the maximum level na shout out Layla Park Official. Thank you. Kaya sa inyo mga kumare, kumpare, kaibigan, kapatid, kapamilya, kapuso, kabarkada, ipagkalat nyo na nag-ELS ng nag-isang bayong ng online universe because explore beyond limits. Diba? Ang slogan man liwat. Explore beyond limit. Ayan, pasok at wag niyong kalimutang dikitan ang ating nakapin, Ate Layla Park. Yung ating nakapin, pwede mo siyang dalawin at pwede mo siyang dikitan. Mag-iwan ka lang ng bakas doon. Pwede ka mamasyal sa Grand Canyon. Ayan, kaloka pag tayo magkasama, rated SPJ. Kaya Lewinsky, striktong patnubay at gabay ng magulang na nasa tungitan at nasa sugalan ang kailangan. Rose Murillo, patamsak. Ayan, ay tamsak. Thank you, Rose Murillo. Hoy,
Hoy, si Rose Murillo, dikitan nyo rin yan. Ay, naku, si Rose Murillo. Dati tropa ko yan sa ano, nung palagi ako nag-ALS, ay nako, pababa ng bahay mo, lubat, ginoo ko. Charger. Teka lang lubat na. Ayan, baby ko vlogs. Ayan, dating sa'yo. Ayan, patamsak yung ating nakapin, wag niyong kakalimutan. Ayan, ibaba ang bahay, wag ang bahay bata. Delikado kapag ang ibinaba mo ay bahay bata. Nako! Rende ka ba, baby ko vlogs. Dating dikit sa'yo, host. Ayan, thank you so much mga Ayan, dikiting. Ang init na. Baby ko vlog. Ang dami talaga ng vlogs. Ang dami talaga. Binaliwala mo lang ako pababa ang Fall Vlog. Binaliwala talaga. Ano yan siya? Si Ate Jillian din yan. Huwag mong baliwalain. Dapat Salamat malam semuanya Salamat malam semuanya. Sayang-saya bahasa Indonesia. 40 minutes lang natin Hindi na ako magtatagal mag-LS kasi may gagawin pa ako dahil may test ako bukas. Kaya in 40 minutes matatapos ng ating LS. Salamat sa mga tumambay dyan. Pwede na yung pagkalat na nag-LS na tayo mga tropa pips. Ayan, bahay ko po. Ayan ang bahay ni Liwayski. Hubadan nyo na yung bahay na yan. Hubadan nyo lahat nyo. Pagkalat kayo doon. Ninja ni Kuya Nonsi TV. Ayan, thank you Ninja. May mga ninja pala dito. Kumusta ka mandihan? Okay man, okay din Kaso kay mapasok kay warak aircon, yak nag-AC kay mahal ang kuryente. Ayan, thank you so much sa patamsak. I miss you too. Ayan. So, ayan yung halimtid. Huwag nyo kalimutan na dikitan yung nakapin natin dyan. Mag-iwan na lang kayo ng bakas doon sa nakapin natin. Doon lang kayo saglit kung ano nyo. Liwayski, maghubad kayo dyan sa bahay ko. Ginoo ko, Liwayski, huwag ka makita talagang mga gagamba. Pasensya ka na now lang ako. Busy sa trabaho. Maaraw ka man din sa Pilipinas. Busy, maungani, inay. Pwede maghubad dyan. Ginoo ko, baka makita yung yung Scorpion Night. Matako talaga dyan sa Scorpion Night. Ayan, wag niyo kalimutan sa mga Paul Vlog, wag niyo kalimutan yung nakapin natin, dikitan si I am Eunice. Ayan. Legit pa yan sa mga sa ayuda. All right. So dahil 40 minutes na tayo at sinabi ko hindi tayo magtatagal, 39 minutes na tayo. Thank you sa tumambay. May gagawin pa kasi ako, hindi ako mag-full time ngayon para makita natin kung matigas pa yung banana. Ginoo ko tabang mga kalag. Oy, Liwayski ang mga banana. Liwayski na nini. Dirikit mauli nga di Samar sang kay diripak makauli yan kay nag-recontract ako. Oy, nag-unom na. Oy, wag niyo kalimutan yung yung ating natin diyan, nakapin natin diyan. Ayan, ang init talaga, wala akong aircon kasi. Hindi ako Paul Vlog 65 ka na, baby vlogs, di lang ako nakabakas. Ayan, thank you sa mga tumambay diyan. 39 minutes na tayo, sabi ko 40 minutes lang tayo dahil may gagawin ako. Salamat sa mga tumambay. Ayan, Maricel Buen Consejo, gandang gabi Sir Bayong, maupay ako lop. Ayan. Andre Barbershop Tusok host, musta na? Ayan, best. Thank you. Ay, nagdadatingan na tuloy sila kasi saglit lang ako. Sabi ko 40 minutes lang ako kasi may gagawin talaga ako. Andito na si Best Andre, Ayan. Sige, host, next time naman. Sige, salamat. Baby Vlog, pababa na lang. Thank you for me. Next time naman tayo. Next time, ha? Thank you. Mama, chup-chup. Padikit na lang. Bye-bye.